Hi guys! Ako uli, Sambalenya. So, this is my second vlog, pero wala akong maibang vlog kundi magluto. Kasi hindi pa ako nakakapunta sa labas. So, magluluto ulit tayo. Tapos, medyo tag-ulan ngayon. Kaya, kailangan natin magluto ng soup. Kailangan natin ng mainit na sabaw. So, bali dalawang lulutuin ko, tortang talong at saka wonton soup. So, ipapakita ko sa inyo yung version ko kung paano magluto ng tortang talong at saka wonton soup. Papakita ko yung mga ingredients na gagamitin ko. Okay? So, ito yung gulay sa wonton soup, baby bok choy. Tapos, ito yung wrap. Ito yung, bali ang gagamitin ko is ground chicken. So, itatry ko yan. Because usually, we're using, ground pork, diba? Pero, yan lang available para sa akin. Tapos, onion. Tapos, crab. Tapos, leaves onions. So, tapos, yung mga condiment ko is yung cornstarch, soy sauce, sesame oil, and so, tapos kunting sugar, and of course, yung isang itlog. So, guys, ganito ang ginagawa ko kapag gusto ko magtortang talong dito sa bahay. So, dito ko siya niluluto. Mas masarap. Kaysa yung iba kasi nilalaga nila. Kaya ito, yan. So, malapit na siya maluto. O, diba? Kita niyo. Sarap siya. So, yan yung mga lulutuin ko today. So, bari it's lunchtime. Tapos, mamayang gabi, iba naman. So, mag-i-start na tayo. So, samahan nyo na ako magluto. Okay? So, iwan natin ang sibuyas. So, guys, and then hiwain ko muna yung bok choy. Tapos, i-slice natin yung crab ng this. So, kasi, yung instead na, yung iba kasi, yung shrimp ang nilalagay nila, diba? So, kami kasi allergic. Okay, next is i-mix na natin. Mag-mix na tayo. So, first, sesame oil. Salt. Onion, sibuyas, tapos yung crab, isang itlog, a little bit of kikuman or soy sauce, kunti lang, then a little bit of sugar, then next, i-mix na natin.
So yun guys, so na-mix na. So lagyan na natin siya. So i-wrap na natin siya. So start na natin. So yan. Kunti lang guys kasi maliit na. Tapos fold natin ng ganyan. Sa lubong ng ganyan. So yun. Squish lang ng ganyan. So guys, tapos na ako nag-wrap. So ayan, kita nyo. So mag-start na tayong magluluto. So guys, magluluto na tayo. So magpakulo muna tayo ng tubig. So guys, so habang hinintay natin yung kumukulo yung tubig. So let's do this one, tortang talong. Let's cook this tortang talong. So babalatan na natin siya. So we need to peel it. So tapos guys, kakrack ko na to. Bali, 2 itlog lang ang ilalagay ko. Ayan. Okay, so ikakrack ko na siya. Ayan, tapos i-scramble na natin. Atin ng konting ground pepper. Tsaka konting salt. Lagyan din natin ng konting salted shrimp, which is alamang. So mix it very well. Tapos ibabad na natin yung eggplant. Yan. Bago natin siya i-fry. So guys, kumulo na. So maglagay tayo ng isang nor. So chicken nor. So ilagay na natin one thing. So yan guys, nalagay ko na. So we need to boil it a minute. Okay, so let's fry our tortang talong. So, mainit na yung ating frying pan. So, let's put some oil. Then, there you go. And then, let's fry it. So, guys, kumulo na. Let's put the other ingredients. Let's put a little bit of fish sauce, which is patis. Then let's put the gachon. Yung masyadong lutuin yung gulay. So guys, baliktad na natin yung tortang talong. Turn over. There you go.
Lagyan natin ng konting ground pepper. So, bali, ready na siya. Konting kulo na lang siya. Pakulo natin ang So guys, luto na yung ating puta. So, try natin yung para hindi ma-oil. So yan guys. Ready na yung taw-taw-taw. Ready to serve. So guys, luto na rin yung ating wonton soup. So ready to serve. Guys, ready to serve, ready to eat. Yeah, that's my presentation. Tortang talong, ready to serve, ready to eat. So yun guys, natapos na tayo nagluto, pwede na tayong kumain. So please don't forget to subscribe, comment below. So just let me know what do you think yung niluto ko today. Until next time.